Hello mga besh! Andito tayo ngayon sa Bayambang, Pangasinan. Naglalakad pa lang kami malapit sa bayan pero kitang kita yung napakalaking Christmas tree nila. Tignan nyo, napakaganda ng mga ilaw. Naghalong parang white and gold. Pati itong belen nila mga besh, napakaganda at colorful. Grabe, ang laki talaga ho. Papasok na tayo mga besh sa kanilang entrance. Grabe, ang ganda ng kanilang tunnel of lights. Diba? Parang bituin na kumikinang sa sobrang dami. Pati ang kanilang munisipyo ay napakaganda ng kanilang display. Grabe din yung mga tao dito mga besh. Talagang sobrang dami yung namamasyal dahil sa sobrang ganda ng kanilang Christmas display. Ang sarap mamasyal dito mga besh. Lalo na pagkasama mo ang iyong mga pamilya, mga barkada, mga magjowa, at pati na rin ang mga single. May mga playground din mga besh na lalong mag-enjoy ang mga bata. Pre, pati na rin ang mga isip bata. Meron din silang tunnel of hearts mga besh. Oh, ang ganda. Tapos dito naman sa may gilid ng plaza, oh, ang ganda. Punong-puno talaga ng mga ilaw. Pagkatapos mo mag-ikot-ikot mga besh, tapos nagutom ka, maraming pagkain sa loob ng plaza. May mga siomay, may mga palamig, takoyaki, shawarma. Meron dun mga fishball, kikiam at chicken nuggets. Meron din nakikita ko dyan yung Japanese cake, hotdog at marami pang iba na pwede nyong pagpilian. Talagang mabubusog kayo sa dami ng food stall sa loob ng plaza ng Bayambang. May mga shake din mga besh, pati na rin ng mga milk tea at saka iba pang inumin mga besh, kaya hindi kayo dyan mauuhaw, hindi kayo magugutom. Habang inaantay namin ang kanilang Christmas animated display, ay nag-ikot-ikot muna kami upang mamili ng aming makakain. Syempre gutom na rin kami at mga bata. Ayan, may nakita kaming Japanese sushi. Pero dito kami namili sa may shawarma mga besh kasi dito may mga upuan para at least malapit na kami para manood. Yan, so takam na takam ako sa shawarma. Grabe, ang sarap. Yan, so may mga pagpipilian kayo dyan. Medium, large, pati buko shake meron sila. Ayan, may mga spicy din sila. At higit sa lahat, besh, unlimited sauce. Kaya sulit na sulit. At ito na nga mga besh, habang kumakain kami ay nagsimula na ang kanilang animated Christmas display na mag-e-enjoy. Hindi lang po mga bata, kundi pati matatanda kasi meron silang mapupulot na magagandang aral sa kwento. Sa oras na yan mga besh ay nilapit ko ang mga bata para mas lalo silang masaksihan kung ano yung kagandahan nitong animated display na to. At syempre mapakinggan din nila ang magandang aral dito sa kwento. At nakita nila nandyan si Twinkle Bell, nandyan din yung Toy Story at iba pang mga karakter. Pagkatapos namin manood mga besh ay punta nang kami sa mga laruan kasi kanina pa kakulit-kulit ang mga bata na turo ng turo kung ano yung gusto nilang bilihin kundi mga laruan. Grabe. Kaya siguraduhin yung magdala kayo ng extra money para sa laruan dahil ang mga bata talagang tuturo sila dito kasi nakakaakit yung mga ilaw. Kaya ginawa ng mga besh para hindi na sila manguli magpabili ng mga laruan ay lumabas kami ng plaza, pupunta kami sa may playground. So makikita nyo ang dami din mga magagandang ilaw dito sa mga puno. Oh, ipan namin mga besh na sumakay sa train na to. Ayan, 30 pesos po ang isang bata. Libre na po yung matanda. Pero sa kalagitnaan ay tumigil po yan. Kaya hindi kami nakasakay. Kaya besh, lumipat kami sa may kabila, sa may kabayuhan or carousel. Sa sobrang dami din ng bata na sumakay ay hindi na kasya yung dalawang bata sa ano, kaya pinagsama na namin sila sa isang kabayo. Ayan, enjoy naman kami lahat. Kami umuwi mga besh ay mga nakita kami mga ano to, birdstone ba to? So yan, tinignan namin kung ano yung mga birdstone na yan. Pero hindi kami bumili kasi ang gusto na misis ko ay itong bibingka ni Maria. Bibingka na may itlog maalat. So bumili kami bago kami umuwi. Ayan, nag-enjoy kami lahat. Sana bumisita rin kayo dito sa Paskuhan sa Bayambang. Salamat mga besh. Sana po ay magustuhan nyo yung video na to. Follow nyo naman ako at i-share na rin ang video na to para makita ng iba pang mga kamahal natin sa buhay. Bye bye, paalam!